naudlot po. Kain na lang po kami. Bakit? Dahil sawi kami sa Tapos sinuli na naman tayo ng polis. Where's the hiking trail? nakalak na tinitingnan pa niya. We want social distancing. Akin ka? Oo, bigyan mo na lang phone kung gusto mo ng phone. Saan? Kaibang hiking to ah. Mukhang maangas to eh. Tali mo muna. Ako na dito. Ako na dito. Ube pandesal guys. With ube. With ube, boba. Nakapikot naman sila. Lupot ka na. Wala palang trail. Hi guys, welcome to my channel. It's Yushi. So today is Saturday, doing some hiking. Kumakain na. Hindi mo pa dinala yung Yushi mo. Dapat dinala na natin yung lemon drop. Ay. So we are in Minnewaska State. The waterfall's getting closer. You see There's a it? stream. I see it. Need a glimpse. I see the stream. You want to go down there? Hugo ko dalhin dyan sa... Go down here. Eh, picture tayo. Go. Saan ba tayo maglalakad? This way. Ay, hinuli, Chris. Oo nga, move your vehicle. Jenny Lane. So we need to follow this mark. Jenny Lane footpath.
So pag pinalo, Jenny Lane, JL. Jenny Lane. Jenny Mercado. Si Jenny Lane Mercado. Papasok tayo dun sa So, pula. 3 miles lang. Kayang-kaya pa. Yeah. Peter's Kill. Mom and me and Dad. I kept joking about Mom and Dad's first. Jenny Lane. Maybe. Ito na yun. Pag ano tayo, cellphone. Ito, stand ko. Ang cellphone mo. Ay, si Coco. Yes, madam. Kamusta ang ano mo? Pakiramdam mo? Kakatapos sila mag-shopping. Puta na ba ko ni Wait, ano yun? Ano talaga siya, rock climbing? Mm-mm. Ewan ko, basta natakot ako, tumakbo na lang ako. Nadaanan niyo yun. Oh, ito. Teka, ayan na yan. KD, wait, ayan. Take a photo. Ayan o. Yung patama mo. Ayan! Ito, ayan. Give middle. Oh, I see. Oh, it's not that bad. Nasaan? Oh, ito, ayan o. Where? I'm done. Ayun. I'm going close to it. I don't. Baka tumalon sa akin yung KD, ha? Can snakes jump, Mom? Ugh. I'm going close. Careful. Sis. Hey, sis. Hey, sis daw. Oh, you don't like me? Ah, maliit He lang just shook siya. his head. Ayun na. You like me? Tara na, baka nandito yung nanay niyan. Nanay. Eh, gagalawin pa ni KD eh. Natatawa sa taas. Ano, alis ka na. Lakad ka na, KD. Come, KD. Dito? Oh, yun. Ayan na, gumagalaw na siya. Kaya kayo, hindi nyo napansin yan. Hindi. Dire-diretso lang That kami. was big. But you were beautiful. You mostly find them Now in we're trees still walking. or disguised as leaves on the ground. Yan ang mga ano, sanay itong mga ano. Tapos na tayo si Jenny. Hindi, Jenny Lane pa rin yun. Oh, Kaya pwede natin tayo. allergy alert. Look at the surroundings, guys. I think we're almost there. Ano tayo, malayo pa? Ano daw, malami na daw dito sa entrance ng park ng ano. Parking. Titignan ko. Ano, kamusta ka na Doon nga, sa may road niya. Ha? Ng park. Ano, nung mataba ka, buta hindi ka ganun magdamit. Because I'm getting ice cream.
Yes, you are. Yes, I am. Malapit na! Yay! Finally! We're gonna eat na po. Sarap na ng pwesto ni Chris. Pagod ako. Don't forget to subscribe!